mga nakakagulat at hindi kapani-paniwalang bagay na natagpuan sa tiyan ng mga hayop. You know, what's up mga idol? Maligayang pagbabalik na naman sa ating channel. Maraming salamat din sa pag-click ng videong ito. At sa araw na ito nga ay pag-uusapan natin ang mga hindi kapani-paniwalang mga bagay na natagpuan ng mga tao sa loob ng tiyan ng mga hayop. At hindi ko na ito patatagalin pa, kaya naman simulan na natin. Ang hinlalaking daliri sa tiyan ng isang isda. Taong 1942, isang mangingisda sa lawa ng Bolivia ang nakagawa ng isang hindi malilimutang discoveries. Ito ay yung matagpuan niya ang hinlalaki o thumb ng isang tao sa loob ng tiyan na kanyang nahuli. At ang mas nakakamangha pa dito ay ang nahiwalay na daliring ito ay na-trace kung sino ang may-ari. At ito ay pagmamay-ari ni Robert Lindsay. So papaano napunta ang thumb ni Robert sa tiyan ng isang isda? Well, ito ay isang mahabang istorya. 1941, bago matagpuan ang thumb niya sa loob ng tiyan ng isang isda, si Robert ay nadawit sa isang aksidente habang siya ay nangingisda. Tatlong daliri niya ang naputol matapos itong tumama sa propeller ng bangka at kabilang dito ang kanyang hinlalaki. Yung dalawang daliri na nawala sa kanya ay nahanap at nagawa pang ma-retouch, samantalang ang kanyang hinlalaki naman ay hindi na natagpuan. Hindi nakapagtataka na matagpuan ng isdang ito ang daliri sa ilalim ng lawa. Subalit, ang nakapagtataka ay papaanong hindi ito na-digest sa loob ng tiyan makalipas ang isang taon. Jumbo the Elephant. Noong 1878 sa May Europe, ito yung mga panahon kung saan talamak ang grupo ng mga traveling circuses. At marami sa mga circuses na ito ay may kasamang mga high intelligence na elepante na ginagamit para sa kanilang act. At isa sa mga pinakasikat na circus elephant noong mga oras na ito ay si Jumbo. Maraming mga tao ang natutuwa sa kanya dahil sa angkin niyang laki. Kaya naman, binansagang siyang Jumbo na nangangahulugang malaki sa wikang Ingles. Noong si Jumbo ay namatay, ang kanyang katawan ay hinati sa pira-piraso upang ma-saturate sa iba't ibang institusyon. Ang mga taong humahati sa katawan ni Jumbo ay nagulat noong mapunta sila sa parting bahagi ng tiyan niya. Nagmukhang basurahan ang tiyan ni Jumbo dahil sa samot-saring mga basura na natagpuan dito. Merong police whistle, isang galon, screw at mga barya. Ang tiger shark at ang braso ng lalaki. Noong 1961, isang murder mystery ang nangyari sa Spain nang gawin ng pating na ito ang isang bagay na hindi kaaya-aya. At ito ay noong nakilangoy siya sa isang grupo ng mga tao at nilapa ang isa sa mga ito. Nagawa nilang mapatamaan ng baril ang pating. Kaya naman, makalipas ang 3 araw ay lumutang ang bangkay nito. Natagpuan ang isang braso sa loob ng tiyan nito noong ito ay buksan ng mga otoridad. At ang tanging paraan ng mga pulis upang matrace kung sino nga ba ang may-ari ng brasong ito ay yung tatong nakaukit dito. Napag-alaman nila na ito ay pagmamay-ari ni Jimmy Smith, isang boxer na merong tato na kagaya nito. Si Smith ay hindi matagpuan ng kanyang mga kapamilya sa loob ng 1 linggo. At marahil, ang braso na ito ang nagpapatunay at ebidensya na siya nga ay patay na. Turtle with 1,000 coin. Sa iyong opinion, idol,
Sino ang pinakamayamang pagong para sa'yo? Just let me know your answers in the comment section below. By the way, ay ipapakilala ko sa inyo ang isang pagong na merong libu-libong barya sa loob ng kanyang katawan. Sa sobrang yaman ay namatay ang pagong na ito dahil hindi na kinaya ng kanyang katawan ang dami ng kanyang naipong barya sa loob ng kanyang tiyan. At marahil ito na ata ang pinakamayamang pagong sa buong mundo. Ang pagong na ito ay naninirahan sa isang pond sa may Thailand. Maraming mga turista ang dumadaan sa pond kung saan naninirahan ang pagong na ito. At naghahagi sila ng barya, hindi para ipakain sa pagong, kundi para matupad ang kanilang mga pangarap. Pero maging totoo man o hindi ang kanilang mga pangarap, isa lang ang sinisigurado ng pagong na ito. Ito ay yung makain niya ang lahat ng barya na hinuhulog dito. Kain lang ng kain ng mga kayamanang nahuhulog dito. Hanggang sa isang araw, ang shell niya ay nag-crack na dahil hindi na nito kinaya ang pressure sa dami ng laman ng tiyan niya. Sa tulong ng mga gifted na surgeon, successful na naoperahan ang pagong na ito at naayos din ang shell niya. Subalit, dahil sa mga toxic effect ng barya, ay nagkaroon ito ng nickel poisoning na lubhang nakaapekto sa kalusugan ng pagong. At makalipas lamang ang 2 linggo, ang pagong ay namatay na. The Nail Dog. Meron ka bang aso? Well, kung meron, ay alam mo na isa sa mga pinaka-problema ng mga dog owner ay ang pigilan ng mga alaga nating aso sa pagkain ng mga bagay na hindi pwede sa kanila. At wala natang iba pang hayop natatalo sa mga aso pagdating sa pagkain kung ano ang masama sa kanila. At ang asong ito na nagngangalang Hooch na nakatira sa Florida ay sumobra na ata sa pagkahilig sa habit na ito. Nagulat ang mga amo ni Hooch nang isang araw ay nakita nila itong hindi tumitigil sa pagsuka. Kaya naman, agad nila itong dinala sa vet upang malaman kung ano ang mali sa aso. At lahat sila ay napakamot sa ulo sa kanilang natuklasan. Noong matapos ang x-ray, nalaman nila na napakarami palang koleksyon ni Hooch sa loob ng kanyang tiyan. Kabilang dito ang ilang pako, screw at mahaba at malaking bala ng stapler. Ang lahat ng bagay na ito ay pakalat-kalat lamang sa kanilang bahay. Tumulong lang naman siya sa paglilinis. Mabuti na lamang at successful ang veterinarian na matanggal ang lahat ng bagay na kinolekta ni Hooch. At siguradong hindi na muling mag-iiwan pa ng pako, screw at bala ng stapler ang kanyang amo na pakalat-kalat sa kanilang bahay. Ang palaka at ang bato. Gaano kaya kasarap ang bato sa palagay mo, idol? Nakatikim ka na ba ng isa? Hindi pa, dahil pangit ang lasa? Well, paano mo nasabing pangit kung hindi mo pa ito natitikman? By the way, ayon sa isang palaka na ito, marahil ay nakakaligtaan mo ang isa sa mga pinakamasarap na pagkain sa buong mundo dahil sa hindi mo pagkain ng bato. Oh, ayan dapat sana ang sasabihin ng palakang ito kung siya ay nakakapagsalita lang. Isang simpleng exotic frog lang ito na pagmamay-ari ni Jack. Nang isang araw ay nakita niya itong sobrang tigas ng katawan, subalit nakakatalon pa din. Kaya naman, dinala niya agad ito sa isang veterinarian. At laking gulat ni Jack at ng veterinarian sa naging resulta ng x-ray ng palaka. Punong-puno ng mga malalaking bato ang tiyan ng palaka. At ang mas nakakagulat pa doon ay walang kahit anong komplikasyon ang nangyari sa palaka. Kahit na puro bato ang laman ng kanyang tiyan na medyo may pagkawil.
Pero mabuti na lang talaga at successful na na-perform ang operasyon sa palaka at nabuhay pa ito sa mahabang panahon. Ang limpak-limpak na itlog ng ahas. Isa ang ahas sa mga pinakakinakatakutan nating mga tao kahit na gaano pa man yan kaliit dahil sa kamandag na taglay nito. Lalo na siguro kung ganitong kadambuhan ng ahas ang makakasalamuha mo. Ang ahas na nakikita nyo sa inyong mga harapan ay hinuli at pinatay ng mga farmer sa isang farm dahil pinaniniwalaan nila na kinain nito ang isa sa mga tupa nila. Ayon sa kanila, ito ang pinakamabisang paraan para makaganti sa ahas dahil sa ginawa niyang ito. Matapos nilang mapatay ang ahas, nadiskubre nila na hindi ito malaki dahil kinain ito ang kanilang tupa. Kaya pala, ganun na lamang kalaki ang ahas ay dahil sa 20 dosenang itlog nito na malapit nang lumabas. So, nagilty kaya ang mga farmers sa ginawa nilang ito? Well, ang sagot dyan ay hindi. Dahil ang katwiran nila ay ang bawat isang itlog dito ay may potensyal na maging isang killer pag lumaki at lumaon. At doon na nga nagtatapos ang video natin para sa araw na ito. Nag-enjoy ka ba, idol, sa ating napag-usapan? Well, kung oo, ay baka naman pwedeng makahingi ng konting suporta. I-click mo ang subscribe button. I-hit mo na rin ang notification bell para magka-jowa ka. Ay yes, para updated ka pala sa mga susunod nating uploads kagaya nito. Ayun lamang mga idol, maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod naman, paalam!